Hey guys, what's up? Um, Product review muna tayo ngayon. Bumili ako ng murang-murang dent remover. Dents and dings actually. Pantanggal siya. So titignan natin kung effective ba to or what. So first, ang gagawin lang natin is you have to be prepared mo. Kailangan may mga certain na gamit na kailangan gamitin para dito. First is mahulog. First is this one. This is a glue stick para sa hot melt and is specifically for PDR or dent remover, no? Hindi maganda yung yellow, hindi maganda yung clear type, no? This one mas makakapit ito. So, ayan. This is for like 300 pesos 10 piraso na. Also, kailangan nyo rin yung hot melt na glue gun. So, yun yung kailangan ninyo para magamit itong PDR, dent remover na to. And of course, na-discover ko kanina lang, no? Bug and tar remover ng turtle wax, mas madali tanggalin sa panel kapag after nito. Makikita niyo yan later. So yan, so first, normally kasi sa mga malls kapag yung katabi mong sasakyan, pag nagbukas ng pintuan, minsan aksidente, nagtatabig yung panel mo yung pintuan. So nagkakaroon ng dimple yan, like this one, no? Nagprint din ako ng parang barcode para makita nyo yung dings and before and after gamitin ito. So since maliliit lang naman yung dimples ng panel natin, I'll be using this one. Ayan, ito. Maliit lang yan. Ayan. Pinakamaliit, actually. Maraming sizes yan, like this one, no, sa video. Ayan yung pinaka full set niya. So, depende sa size ng dents or dings ng panel ninyo para matanggal. Ang una nyong gagawin is locate yung dimple na tatanggalin ninyo. And it requires a lot of patience. Sa isang dimple may take 1 hour bago nyo matapos o bago nyo mayari. Papahiran nyo lang ng alcohol yan. Make sure na walang wax and makapit na makapit yung glue stick natin, no? And pag napunasan nyo na ng alcohol yan, make sure nyo lang na walang dumi. Huwag nyo nang hahawakan after. And sa paglagay ng hot melt ng glue stick sa ganito, kailangan marami. Kasi kapag sinalpak mo siya na ganyan dun sa dimple, kailangan overlapping yan. When I say overlapping, kailangan lumalabas dito sa gilid or sobra-sobra sa gilid, no? Yung hot melt natin or yung glue stick natin, hindi yung nandito lang sa gitna, kasi madali siyang matanggal, hindi mahihila yung pinaka dimple niya. So yun, like this one, makikita niyo, no? Yan, ano siya, sobra-sobra talagang overlapping talaga. So after nyan, patayuin nyo lang ng 5 to 10 minutes para kapit na kapit talaga siya. And once na pakapit na, ikakabit nyo lang ito. Like for example, ito, nakakabit na dun sa panel, pasok nyo lang siya dyan sa hole, and then screw nyo siya. Ganyan. So this one, rubber yan. Yan, rubber. Para hindi maapektuhan yung panel nyo. And it's also adjustable, no? So pwede mo siyang i-move depende sa laki ng dents na tatanggalin ninyo. So swerte na lang kapag matanggal nyo siya or mag-pop yung dimple on the first run. Actually sa akin, sa isang dimple, mga 3 to 4 times bago siya maayos eh. And some dimple talaga hindi na talaga naaalis. It may work like 70 to 80% mawawala. But better, no? Hindi yung sobrang lalim and halatang halata. Makikita nyo yan dun sa print ko na parang barcode later. So once meron yan, ulit-ulitin nyo lang hanggang sa matanggal nyo yung dimple.
And na-mention ko kanina, it requires patience. Huwag yung mamadaliin kasi kailangan tuyong-tuyo yung glue na nakalagay dito, no? Otherwise, walang effect. So, once na hinihila na siya, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy nyo lang siyang i-rotate ito hanggang sa mahila niya. And siguro mga 4 or 3 to 4 pops, yan, makikita nyo na yung effects niyan na nag-work talaga siya. Yun yung importante dyan, yung preparation eh. So, kailangan makapit na makapit siya. And by the way, this only cost 300 pesos itong ganito. So, sinubukan ko lang. Tingnan natin kung mag-work kasi ang dami na akong mga dimple sa panel, especially sa pintuan, ano. So, yan ang ano niyan. Reason kung bakit bumili ako nito kasi marami na akong dimple sa panels. So, ayun lang, very easy lang siyang gamitin, ano. Actually, doon sa description makikita ninyo kung saan ko siya nabili. And cost like 300 pesos lang. And sobrang mura. I think pagpa-PDR ka sa labas nito, 300 pesos per dimple. Yun ang alam kong presyohan nito eh. But of course, kapag meron ka ng sariling ganito, pwede mo na i-DIY. Buwan to sawang dimple yan, ayusin mo na sa panel mo. Importante din yan yung pag-adjust nito, no? Pag-adjust nito, kapag maliit yung dimple na inaayos ninyo, dun ka na sa pinakamaliit or parang ganito, nakasagad siya dito. Kasi kapag may nandito siya sa dulo, baka naman instead na dimple siya, protrude naman sa sobrang hila nung pantanggal natin ng dents. So once na matanggal nyo na the first pop ng pagtanggal nyo ng dimple, medyo mahirap yan alisin kapag mano-mano. So kaya gumamit ako nito. Ang gagawin nyo lang naman is, for example, natanggal nyo na, no? Nakadikit yan sa panel ninyo, yung glue. Sprayan nyo lang siya ng bug and tar sa paligid, parang ganito. Yan. And leave it for 3 to 4 minutes. And then ipipil mo na lang yan na parang sticker after, kasi papasok siya in between talaga. Mawawala yung dikit niya. And after nyan, kapag kailangan nyo pang ulitin ulit, make sure na hugasan nyo or punasan nyo ng alcohol ulit. Kasi it works like parang may wax siya eh. Hindi didikit yung next or second attempt nyo. So importante yun, alcohol. And after nun, kung satisfied na kayo dun sa result, pwede nyo na siyang i-wax. No? Kasi kapag pinahiran mo ang alcohol yan, medyo lalabo yung pintura eh. Mawawala yung wax niya. So pahiran nyo lang ng wax yan. And then i-buff nyo ng konti ng wax para matanggal yung pagka-dull ng kulay, para maganda yung epekto niya ulit. Kung makikita nyo sa akin, ito yung result before and after. Malalim talaga siya nung una, no? And then after nung ginamit ko na siya siguro mga 3 times, medyo umano na siya, hindi na ganun kalalim, bumabaw na yung pinaka-dimple niya, yung dent niya. Kaya I can say 80 to 90% gumagana talaga siya. So ang pinaka-importante lang naman dyan guys is yung hot melt niyo na ganito. Kasi ito pang PDR talaga itong mga ganitong glue stick, kasi masyado siyang makapit. Yung again, yung yellow and yung clear type, pang ano lang yan, pang mga DIY na sa household, no? Yung mga pang project na gano'n, hindi siya gano'n ka-effective. Kasi ginamit ko siya nung una and then walang pressure na tatanggal ka agad eh. So importante may pressure at nahahatak niya yung panel palabas hanggang sa malakas yung pop niya. So there you go guys. Nasa description sa baba kung saan ko binili at kung magkano yan, makikita ninyo. Ang total cost lang na expenses ko dito is like 600 pesos plus. Yun lang yun. Available siya sa Shopee. Yun lang, ganun siya kadali and kamura. So kung mayroon kang 2 or more dimples, mas makakamura ka kaysa paggagawa mo sa labas. And
maganda siya i-DIY. Kung wala kayong masyadong ginagawa, nakatambay lang kayo sa bahay, like yung sitwasyon natin ngayon, ano? Naghahanap tayo ng maraming magagawa. So, ayan, there you go guys. Very simple lang yung vlog natin ngayon, mabilisan lang kasi very easy. And don't forget to subscribe guys. Till next vlog. Bye.